sa ilan, ito ay simpleng petsa sa kalendaryo, ngunit para sa maraming Pilipino, lalo na sa mga nakasaksi mismo, ang ika-25 ng Pebrero ay alaala ng pagkakaisa, tapang at paninindigan. Inihayag ng Malacanang na pag-aaralan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga panukalang muling ideklarang non-working holiday ang February 25 bilang paggunita sa anibersaryo ng 1986 EDSA People Power Revolution. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, ire-review ng Pangulo ang mga rekomendasyon at ang posibleng epekto nito bago magpasya. Nitong Lunes, naghain ng House Bill 7911 sina Chel Jokno, Percy Sendanya at Dada Kiram Ismula ng Akbayan Party List kasama si Kaka Bag-aw ng Dinagat Islands upang ideklarang regular holiday ang February 25 bilang pag-alala sa mapayapang People Power Revolution. Matatandang hanggang 2022 ang February 25 ay itinuturing na special non-working holiday. Nakasaad sa panukalang batas na tungkulin ng Estado na pangalagaan ang katotohanan ng kasaysayan at kilalanin ng kolektibong tapang ng sambayanang Pilipino. Sa ilang komunidad, lalo na sa mga pamilyang naging bahagi ng makasaysayang 4 na araw sa EDSA, nananatiling buhay ang kwento ng pag-asa. Para naman sa mga kabataan ngayon, ang pagdedeklara ng holiday ay pagkakataon umano upang mas mapag-usapan sa mga paaralan at komunidad ang kahalagahan ng demokrasya at karapatang pantao. Sa ilalim ng panukala, ang National Historical Commission of the Philippines ang mangunguna, katuwang ang iba pang ahensya ng pamahalaan sa pag-organisa ng mga aktibidad para sa anibersaryo ng EDSA People Power. Layunin nitong mabigyan ng pagkakataon ng mga paaralan, ahensya ng gobyerno at civil society organizations na magsagawa ng mga programang magpapanatili ng katotohanan ng kasaysayan at magpapalaganap ng pagpapahalaga sa demokrasya at karapatang pantao. Habang hinihintay ang magiging pasya ng Pangulo, nananatiling bukas ang usapan sa maraming komunidad kung paano nga ba dapat alalahanin ng isang yugto ng kasaysayan na nagbago sa direksyon ng bansa. Para sa ilan, ang holiday ay pahinga. Para sa iba, ito ay paalala ng kapangyarihan ng sama-samang pagkilos ng taong bayan. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Tiniyak ng mga ekonomista na inaasahang mananatili pa rin sa itinakdang target ang inflation ngayong taon at maging sa 2027. Sa gitna ito ng pagtaas ng ilang pangunahing gastusin tulad ng kuryente at krudo. Ayon kay Michael Ricafort, Chief Economist ng Rizal Commercial Banking Corporation, posibleng magdulot ng bahagyang pagtaas sa inflation ang pag-akyat ng farm gate prices ng palay na maaring magtulak din sa pagtaas ng presyo ng bigas. Malaki ang epekto nito dahil ang bigas ay bumubuo ng humigit kumulang 9% ng Consumer Price Index, isa sa pinakamahalagang sukatan ng galaw ng presyo ng bilihin. Gayunman, inaasahan ni Ricafort na aabot lamang sa 3.5 hanggang 3.7% ang average inflation ngayong taon. Pasok pa rin sa 2 to 4% target ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP. Sa 2027 naman, tinatayang babagal pa ito sa pagitan ng 3 to 3.5%. Para naman kay Robert Dan Roses, economist ng SM Investment Corporation, na nananatiling manage o kontrolado ang inflation at inaasahang mananatili ito sa loob ng target ngayon at sa susunod pang taon. Noong Enero, umakyat sa 2% ang inflation mula 1.8% noong December 2025, bunsod ito ng pagtaas ng singil sa kuryente, pabahay at gasolina. Ayon sa mga opisyal, may mga hakbang na ipinapatupad upang matiyak na may sapat na supply na pagkain, kabilang ang bigas at karne, upang hindi lumobo ang presyo sa merkado. Habang maaring bahagyang gumalaw ang inflation sa mga susunod na buwan, umaasa ang mga ekonomista na mananatili itong nasa antas na kayang saluhin ng mga karaniwang mamamayan. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Kapansin-pansin ang pagdami ng migratory bird na napadpad sa Abacan River sa Angeles City, Pampanga. Ayon kay J. Pelayo IV, head ng City Information Office, indikasyon ito ng unti-unting pagbuti ng biodiversity sa ilog kasunod ng rehabilitasyon na sinusulong ng lungsod.
Gayunman, aminado ang lokal na pamahalaan na mahaba pa ang tatahaking daan upang tuluyang maibalik ang sigla ng ilog. Isa sa pinakamalaking hamon ang patuloy na polusyon mula sa solid waste na nagmumula sa mga komunidad at wastewater na dumadaloy sa mga kanal. Samantala, hindi pa kinukumpirma ni Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 3 Director Willie Cruz kung tuluyan ng ligtas ang kalagayan ng ilog at kung maaari nang kainin ang mga isdang nahuhuli rito. Ayon kay Cruz, magsasagawa muli ang BIFAR ng inspeksyon at pagsusuri sa kalidad ng tubig upang matiyak ang kaligtasan ng publiko at ng mga yamang tubig sa Abacan River. Ano na yan, gumaganda na yung ilog, lumilinis na yung ilog, may nakukuha na silang mga isda-isda dyan. Kaya dumadayo yung mga ibon. Sana kalinisan pa nitang pairal ting manong kulang keti. Namorin keng gayo, manikwalang tilapia, bulig, ang pongito. Magandang senyales na may ganitong pangyayari. Kasi usually, pag mayroong mga migratory birds, gaya ng nabanggit ninyo, napapadaong lang yan doon sa may Candaba wetlands. No? Ngayon, meron na silang ibang alternative na napupuntahan. Ito nga ang ating Abacan River. Ibig sabihin, may senyales na pwede sila. No? It's a very viable place para sa mga migratory birds. Katulad ng nakikita natin sa mga panahon ngayon. Kasama si Paulo G. Santos, Zachary Carlos, CLTV 36 News. Ang sports o palakasan ay karaniwang sukatan ng pinakamagaling at pinakamalakas. Subalit, may ibang aspeto nito na pupwede ring magamit sa pagnenegosyo. Ito ang ipinresenta sa isinagawang 83rd General Membership Meeting ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM sa Best Western Metro Clark Hotel nitong Martes, February 24. Ibinahagi ni 11-time PBA champion coach Chot Reyes na siya ring dating coach ng Gilas Pilipinas Men's National Basketball Team ang mga naging eksena sa 2013 FIBA Asia Championship na sumasalamin din umano kung paano mag-manage ng business. Sa naging kompetisyon, tinalo ng Gilas ang Korea upang makapasok muli sa FIBA World Cup matapos ang 40 taon. Yeah, there are very real parallels. But I think the most important is just the importance of being able to collaborate, communicate, and cooperate, work together towards one objective or purpose. So whether that's a sports team or in business, those are very critical elements, ingredients for success. Hindi naman daw nagulat si PAMCHAM President Attorney Paul Yusi sa tila pagkakapareho ng sports sa pagnenegosyo. May mga importanteng aral raw na naituro si Reyes na maaaring gawin upang magtagumpay sa business. Actually, I'm not surprised. In fact, the reason why we got him is really basketball is teamwork. And when you are in business, you have to work as a team. Unless you are in a single proprietorship. But even in single proprietorship, you have your children, your husband helping you. You have to work as a team, no? Something very new that I learned, that in a team, not everyone can be a superstar. The GOAT can be as equally important as the superstar, the hustler. Kapwa naman naniniwala si Reyes at UC sa kahalaga ng learning sessions sa mga nagsisimulang business owners, maging sa mga institusyon na sa industriya. When you become a member of PAMCHAM, this is a sales pitch na. No? These are the kind of activities, the kind of programs that we can offer to you. Aside from the general rule is networking, here's my card, what do you do, this is what I do. But these are learning sessions coming from real life people who had experience on doing things. No? Actually, kami sa PAMCHAM, we have a mentor-mentee program, but we plan to revive it where we had members from the Young Entrepreneurs of Pampanga, where senior directors gave time to be mentors like past President Nestor Mangyo, Coronel Romero, Terry, and a lot. Well,
obviously for new businesses it's important, but even I find even more important for the established businesses, because what I find about businesses that are successful is that they continuously want to improve, they want to expand, they want to grow. So here is I think a great framework for them to guide that growth and that improvement. I think it reflects why the chamber is very successful. And to a large extent, the leadership, whether in an organization like this or in corporate or business organization, leadership really plays a vital role. And so when you see a dynamic leadership team like that, then you know why the chamber, the organization itself is very dynamic. Kasama si Jody Dizon Mercado, Aisel Fernando, CLTV 36 News. Isa si Eduardo Jose Alinio, Chairman at Administrator ng Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA, sa mga ginawa ng Stargate People Asia bilang People of the Year 2026 dahil sa kanyang mga tagumpay at advokasya. Kinilala si Alinio sa kanyang industrialist leadership kung saan dinala niya ang kanyang ilang dekadang karanasan sa kanegosyo sa pamamahala ng SBMA. Pinangunahan niya ang mga proyektong naglalayong gawing mas dynamic at mas makakalikasan ng Subic Bay bilang isang pangunahing economic hub at green port ng bansa. Sa ilalim ng kanyang liderato, nakapagtala ang SBMA ng halos 600 billion pesos na halaga ng pamumuhunan noong 2025 pa lamang. Nalampasan din ng ahensya ang 4 billion pesos na operating revenue target at nakapag-remit ng 1.465 billion pesos sa pambansang pamahalaan, dahilan upang mapabilang ito sa nangungunang dividend contributors. Noong 2024, nakapagtala ang Subic ng 159 new locators na may kabuang 20.6 billion pesos committed investments at nakalikha ng 6,466 new jobs para sa komunidad. Sa unang bahagi ng 2026, nanguna rin ang SBMA sa overall performance sa quarterly survey of Philippine Business and Industry ng Philippine Statistics Authority. Kabilang din sa mga proyektong isinulong ni Alinio ang Subic Bay Residencias Socialized Housing Project para sa mga empleyado ng SBMA, electric bus public transport system, redevelopment ng boardwalk area at pagpasok ng mga bagong leisure development gaya ng Ibis-style Subic Hotel. Gayon din ang global player na Hyundai Heavy Industries na magpapalakas sa maritime at industrial development ng Subic. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Tampok ang likhang sining ng mga kabataang Kapampangan at emerging artists na ID, isang piling group exhibition na binuksan sa 1159 Creative Space, Makati City nitong Sabado, February 21. Ang exhibit ay pinangunahan ng curator na si Chan Alvarez. Layunin umano nito na bigyan ng espasyo ang sari-saring boses at identidad ng bagong henerasyon ng mga alagad ng sining mula Pampanga at iba pang lugar. Kabilang sa mga artist na kalahok ay sina Jessica Julia Carino, Lloyd Dacayanan, Diffix, Jeffrey Gabatin, Gerald Gloton, Gold, Manuel Trinidad Madrid, Catherine Gantan Niwane, Chelsea Avenpan, Chris Pan, Camille Pingol, May Ann Reyes, Ron Salazar, Art Sumalde, Joshua Tolentino at Marinel Tungol. Ayon kay Alvarez, ang tema ng exhibit ay hango sa konsepto ng id ni Sigmund Freud na tumutukoy sa likas na damdamin at pagnanasa ng tao. Iniuugnay rin ito sa ideya ni Stuart Hall na ang identidad ay patuloy na nabubuo at nagbabago. Bukas ang exhibit hanggang Biyernes, February 27. Kasama si Aisel Fernando, Zachary Carlos, CLTV 36 News. Patuloy na bumababa ang populasyon ng galunggong sa West Philippine Sea, ayon sa Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 3. Kaya naman isinusulong ngayon ng ahensya ang panukalang Fisheries Administrative Order o FAO para sa conservation at pamamahala ng Decapterus mackerellus o galunggong sa Fishing Management Area o FMA6. Upang malaman ang pulso ng mga apektadong grupo, nagsagawa ng public consultation ng BIPAR Region 3 nitong Martes, February 24,
kung saan naging sentro ng talakayan ang kinabukasan ng produksyon ng galunggong. Dumalo sa konsultasyon ang mga mangingisda, mga kinatawan ng pamahalaan, law enforcement agencies, at iba pang stakeholders mula Subic hanggang Masinloc, Zambales. Base kasi sa pag-aaral natin ng ating sa ating management body in which meron po tayong science advisory group. So base do sa pananaliksik nila ay bumaba po ang ating ang antas ng dami ng ating mga galunggong dito sa FMA6. So usually po ang tinatawag nating target reference point is 35. So balit ngayon po ay 18 na lamang. So kailangan po nating umaksyon at gumawa ng mga paraan para maiangat natin ang dami ng galunggong dito sa FMA6 at hindi tuluyan pong kumonti yung ating yung population ng ating mga galunggong dito sa West Philippine Sea. Kabilang sa mga kinokonsiderang hakbang ang pagbabawas ng fishing days at paghihigpit sa laki ng mesh size ng lambat. Dalawa po ang kinokonsiderang management measures dito. Una, yung pagbabawas ng tinatawag nating fishing days. So, base dito sa proposal, magbabawas ng 16 days ng panghuhuli. At of course, yung compliance natin dun sa mesh size ng ating mga lambat. Kailangan po ay at least 3 centimeters ang laki niya. So, mas maliit po doon ay yun po ating pinagbabawal dito sa FAO na ito. Ngunit higit sa datos at regulasyon, umalingaw sa bulwagan ang tinig ng maliliit na mangingisda. Isa sa kanila si Salvador Cortez Jr. ng Santa Cruz, Zambales, na higit 5 dekada ng mangingisda. Suportado niya umano ang layunin ng pamahalaan na tiyakin ang food security, ngunit iginiit niyang kailangan ng mas malalim na pag-aaral lalo na sa spawning season ng galunggong. Ito magandang tinatawag nating para sa security, food security. Maganda yan. Yung dapat na pag-aralan natin na kung anong season po yung tinatawag nating pangitlog. Kasi mas marami po na mawawala pag kayong mother fish na yung mauli. Kaya sa akin, gusto ko pag-aralan na muna ng mga tinatawag nating gagawa ng batas na ito na yung panganganak lang ng isda. Doon lang tayo sa pagkatapos yung maliliit. Hindi naman namin mahuli na yung maliliit kung sa totoo lang. Ang kailangan nating ma-save yung mother, yung mga mangingitlog. Bukod dito, may panawagan din si Cortez sa gobyerno para sa tulad nilang maliliit na mangingisda. Sana mabigyan kami ng tinatawag na konting programa nila. Lalong-lalo sa mga payaw, mga tinatawag natin ibinibigay ng gobyerno sa mga tinatawag natin mga fish cages na tinatawag na para sa mga asosasyon. Yun lang po ang iniling namin at saka yung tinatawag nating pangkabuhayan ng mga kababaihan na halimbawa sa mga food processing. Yun ang pinakamalaga po, food processing para ma-preserve natin at saka yung mga isda na hindi nabibinta, doon namin gagawin sa food processing. Hindi po masasayang. Sa huli, sinigurado ng BFAR na makabuo ng win-win solution sa pagitan ng konserbasyon at kabuhayan kapag tuluyang ipatupad ang panukalang FAO. We'll try our best naman na maprotektahan yung hanap buhay ng ating mga mangingisda sa pag-implement nitong Fisheries Administrative Order na ito. Ginagawa naman po natin dito hindi lamang para sa ngayon, pati sa susunod pong mga panahon dahil hindi nga natin nahayaan na mawalang tuluyan yung ating galunggong. At kaya nga po ginagawa natin ang consultation para marinig natin yung mga kanilang mga recommendations na yung win-win solution para sa kanila between the stakeholders saka yung ating policy na ilalatag para sa pag-conserve nitong galunggong dito sa FMA6. Rainiela Tugay, CLTV 36 News.
Formal nang ipinagkaloob ni pambansang kamao Manny Pacquiao ang ilan sa kanyang mahalagang memorabilia sa National Sports Museum sa Pasig City nitong Martes, February 24. Bahagi ito ng pagpreserba sa kanyang makasaysayang kontribusyon sa larangan ng boxing at sa inspirasyong naibigay niya sa mga Pilipino. Kabilang sa mga inlagak sa museo ang mga fight trunks mula sa kanyang laban kina Miguel Cotto noong 2009 at Antonio Margarito noong 2010. Bukod pa rito ang World Boxing Council Championship belt na sumisimbolo sa kanyang natatanging tagumpay bilang nag-iisang 8th Division World Champion sa kasaysayan ng boxing. Ayon kay Pacquiao, ang mga naturang alaala ay hindi lamang personal na tagumpay kundi parte rin ng kolektibong pagmamalaki sa bansa. Para kay Pacquiao, ang mga naturang alaala ay hindi lamang personal na tagumpay kundi parte rin ng kolektibong pagmamalaki ng bansa. Ang kanyang karera ay matagal nang kinikilala bilang simbolo ng sipag, determinasyon at puso ng isang Pilipinong lumalaban at nagtagumpay sa pandaigdigang entablado. Para naman kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., hindi lamang sa larangan ng boxing may tuturing na kampiyon si Pacquiao, kundi maging sa kanyang mga katangian bilang Pilipino na nagbigay ng dangal at inspirasyon sa buong bansa. Higit pa sa kanyang mga panalo sa ring, sa paglalagak ng kanyang memorabilia sa museo, mananatiling buhay ang impluwensya ni Pacquiao sa maraming Pilipino, lalo na sa mga kabataang atleta na patuloy na hinuhubog ang kanilang mga pangarap sa sports. At yan po ang Game On. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Hello ma'am, sir. I'm Robert Daril, a sales executive of Hyundai Baliwag. Nandito po ako para i-discuss sa inyo ang aming bagong unit which is the Hyundai Kona Hybrid Premium. Si Kona Hybrid Premium, kung mapapansin po natin, medyo futuristic yung kanyang approach. So mapapansin po natin sa kanyang hood, meron na po siyang mga character lines. Then, yung ating signature logo, which is yung Hyundai, naka-automatic na din po siya na grill na pag binuksan natin yung unit, pagka push start button po natin, mag-o-open na po yung kanyang grill. So depende na lang po sa takbo ng unit, yung pagkakabukas niya po. Then, naka-LED na po siya na ilaw. Then, hindi po sequential yung kanyang signal lights. Then, nandito na din po yung ating mga sensors. Then, yung kanyang camera. Para po dun sa ating ADAS. So, ito po yung kanyang engine. Kung mapapansin po natin, meron po siyang 1.6 na gasoline type engine. Then, hybrid nga po siya. Ito po yung kanyang electric motor. So, kung mapapansin po natin, nag-iisang part lang po yung merong orange. So, yung merong orange po is wag po nating hahawakan. Tanging mga high voltage technicians lang po ang pwedeng humawak dito. So nakalagay naman na po dito yung logo ng high voltage technician na pwedeng humawak po sa mismong naka-indicate na kulay orange. Then, andito po yung ating coolant reservoir, ating brake fluid. Then, kapag po na-discharge ang ating unit, andito po yung ating positive na mechanism. Ang kanyang suspension po is naka-MacPherson strut. Then, naka 2-tone alloy wheels na po siya, 18 inches. Then, ang kanyang ground clearance po is 200 millimeters. Sa kanya pong side mirror, mapapansin po natin, meron na siyang signal light. And then, meron na po siyang assistance na camera. Then, naka-smart entry na rin po siya. Sa likod na part po ng ating sasakyan, meron na rin po siyang brake lights. Mapapansin po natin ang ating signature logo ng Hyundai na nakalagay na po yung ating variant ng Kona. And then, ang ating pong assistive na parking reverse camera. Mapapansin po natin, may mga bilog po siya, which is yung ating mga sensors po. Para po sa ating rear end trunks, naka-powered tailgate na po siya. Mapapansin po natin, maluwag po ang ating pwedeng paglagyan. Pwede po siya maglagay ng balikbayan box, tsaka po isang luggage dito. Para po sa ating driver side, kung mapapansin po natin, meron tayong mga buttons dito. Ito po is para sa windows po natin, sa harap at saka sa likod.
And then, ito pong ating left and right para po siya sa ating side mirror adjustment po siya. Then, gawa po siya sa durable plastic. Ang atin naman pong seats is leather. Meron na rin po siyang 8-way na automatic. Pipindutin lang po natin siya palikod para po sa ating seat adjustments, paharap. And then, para po sa ating likod, kung ano po ang ating driving habit, pwede po natin pindutin paharap or palikod po. Para po sa ating Kona Hybrid Premium, meron po siyang 5-seater. Para din po sa ating steering wheel, naka-tilt and telescopic na po siya. So, depende po sa ating preferred kung paano po natin gusto siyang imaneho. So, if ever po na gusto natin na nakababa or if ever na gusto natin na nakataas. Para po sa ating transmission, so mapapansin po natin, ang kanyang shifter is naka-shift by wire na column type. So, kapag gusto natin siyang i-drive, turn lang po natin, reverse, and then park po. Naka-paddle shifter na rin po siya. Sa ating infotainment, meron po tayong 12.3 na LCD, touchscreen po siya. So, naka-Android Auto na rin po siya and Apple CarPlay. Then, mapapansin po natin sa ating mga buttons, andito po yung hazard, adjust ng volume, then ito po yung sa ating adjust po ng ating temperature. Then, ang ating aircon sa rear at saka sa front. Then, wireless charging na rin po siya. Meron na rin po siya mga cup holders. So, if ever po na bumili tayo ng mga drinks, ito po, pwede natin siya paglagyan. Then, sa ating armrest, pwede rin po tayong maglagay ng mga gamit natin dito. Pwede po siyang tanggalin, pwede po siyang ibalik. So, at alam nyo ba, na ang Hyundai Kona Hybrid Premium ay naka-push start button. So, brake lang po natin, then pindutin natin yung ating push start button. Mag-open na po yung ating makina. Ang ating pong Hyundai Kona Hybrid Premium ay nagkakahalaga po na 1,688,000. Ating pong promo down payment sa ngayon ay 150,000 na may monthly po for 5 years na 34,956. So, sa inclusions po nun, meron na po tayong free spare key, free tint, free chattel mortgage, 3 years LTO registration, 1 year free na insurance, premium na rin po yun. And then ang ating pong 8 years na battery warranty. So dahil hybrid nga po to, kailangan po natin. Meron po siyang free na 1 year Laos Group Cares, 24/7 roadside assistance with free towing rin po siya. Then 32,500 worth of benefits din po yun. Para sa mga gustong mag-inquire, ako po si Robert Daryl Dorupa. Paki-message po ako or contact sa number na 0905-886-0922. Paki-follow and like na rin po ang aming Facebook page, Hyundai Baliwag. Paki-like and follow na rin po ang aking official Facebook page, Hyundai Baliwag by Robert Daryl Dorupa. Bisitahin niyo po kami dito sa aming showroom sa DRT Highway Pagala, Baliwag, Bulacan para po makapag-test drive po kayo ng aming available na unit at makapagtingin din po kayo ng mga units na nasa showroom po namin. Huwag po kayo mag-alala, tutulungan po namin kayo na makapag-release ng mga unit na gusto niyo. Here at Hyundai, innovate every day.